Kumpirmado, Catherine Bernardo umamin at nagsalita na totoong hiwalay na sila ng long-time boyfriend na si Daniel Padilla. Ngayong araw ng Huwebes nagpost si Catherine ng ilang larawan nila ni Daniel kalakip ang kanyang official statement sa kanilang breakup. Usap-usapan ngayon sa social media ang nalalapit umanong pag-alis ng isa sa mga dating child star ng Star Magic at ngayon isa na sa mga tinitingalang aktres sa Pilipinas. Walang iba kundi ang Asia superstar na si Catherine Bernardo. Ayon sa mga bali-balita, nakatakdang lumipat si Catherine sa talent management ng dating kapamilya star na si Maha Salvador, ang Crown Artist Management, kung saan makakasama niya ang ilan sa mga kilalang personalidad gaya na lamang ni John Lloyd Cruz, Meryl Soriano, Jasmine Curtis, Bernadette Sembrano at Miles Ocampo. Sa loob ng 20 taong pagiging talent ng Star Magic, kabi-kabilang successful projects na ang nagawa ni Catherine. Kabilang narito ang mga teleseryeng Mara Clara, Pangako Sa'yo, Lalo na Sangre, at Too Good to Be True, pati na rin ang dalawang highest grossing films sa Pilipinas, ang The House of Us at Hello, Love, Goodbye. At ang total nakita ng mga pelikulang pinagbidahan ni Catherine, aabot lang naman sa mahigit 3.5 billion pesos dahilan upang tanghalin siya bilang highest grossing Filipino actress. Hindi na rin mabilang ang naiuwing mga parangal ni Catherine dahil sa kanyang husay sa pagiging aktres. Nitong Setyembre nga lang, si Catherine ang hinirang bilang Outstanding Asian Star sa naganap na Seoul International Drama Awards sa South Korea. Kaya ang balitang pag-alis na ito ni Catherine ay isang mabigat na balita para sa Star Magic.